What's up for to this video guys? Of course, huhulaan naman natin kung ano ang nilalaman ng batong ito. I'll always remember us this way. Sana nga guys, ang laman ng batong ito ay ginto. Though it's trying to ride, we don't know how to ride. Pero bago makuha ang batong ito ay dumaan muna sa kahirapan ang mga minero. Pero guys, alalahanin natin, huwag tayong magsilbig ng kayamanan at mga bagay dito sa lupa. Pagkus gumawa tayo ng mabuti at may pag-ibig, yan ang kayamanang ipunin natin sa langit. Huwag kalimutan na mag-subscribe, of course, share, like, comment. God bless everyone. Thank you for watching. Mabuhay ang mga minero.